niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng The Aroma Supplies and Cafe. Later guys, alamin natin kung ano ba yung mga product na mabibili nyo dito sa The Aroma. And of course, no, kabalen, tikman natin yung mga pinagmamalaki nilang drinks dito. Hi, I'm Room of The Aroma Supplies and Cafe. We are located at Brad Tree Building, San Roque Daw 2nd, Lubao, Pampanga. We are open from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Nag-o-offer kami ng mga milk tea supplies na ginagamit sa mga milk tea shops and coffee shops. We are offering mga flavored powder like Chongqing Brothers, Milktimate, Top Creamery, Enjoy at marami pang iba. Meron din kaming mga syrups for fruit teas and mga fruity drinks like Milim. Meron din tayong mga add-ons like nata and fruit jelly. At meron din tayong mga syrups na ginagamit sa mga coffee shops like yung Top Creamery syrups natin. Meron din tayong mga equipments and tools like sealing machine. Meron din tayong mga scooper, stirrer, mga shaker. At meron din tayong mga fructose syrup and creamer. Sa mga gusto naman mag-business ng milk tea shop na walang idea, nag-offer din kami ng mga milk tea business starter packages. For as low as 1,330, makapag-start ka na ng iyong milk tea shop business kahit nasa bahay ka lang. Then meron din tayo yung pangalawang package natin, which is package 2 worth 3,000. Makapag-start ka na rin na mas marami lang yung mga products na nadagdag. Same din sa 5,000 package natin sa package 3, 5,500. At yung pinakamahal natin na package is worth 10,000 na wala ka nang alalahanin from powder. Yes, sir. So kung may stall ka na or shop na pwede ka na mag-start ng milk tea business mo worth 10,000 na kompleto na from powders to creamer to syrups. At meron ka na rin sealing machine at may mga cups na. So sa mga gustong mag-business ng milk tea shop na wala pang idea, pwede kayo mag-message sa page namin or pumunta dun sa mga provided na contact number. Ayan guys, no, bago tayo pumasok dito sa The Aroma Supplies and Cafe. Yung pinaka-location niya guys dito sa Barangay San Roque, Daw 2nd, Lubao, Pampanga. Malapit lang siya sa San Roque Parish Church, kung hindi ako nagkakamali kanina, nadaanan natin. So check muna natin dito sa labas kung ano ba yung mga products na meron sila dito. Ayan, makikita natin dito, meron tayong milk tea, Korean Ade, and coffee. So sa coffee nila meron silang ice and hot. Yung mga products naman sa lahat ng gusto magsimula or magtayo ng business. So meron tayong mga available brands nila dito. Si Chongqing, Top Creamery, Milktimate, si Casa, yan, si Ersa, Primera Powder Mix, Tachungho, Milin, Kibet or yung Bana Blanca, Ton, Daesang, Paunus, and many more guys. So available din dito yung mga cups, utensils, equipments, lid, shakers, straws, barrel, and etc. Ayun guys, tikman naman natin itong mga products ni The Aroma Cafe. Nabanggit nga ni Sir Rom kanina, mga iba't ibang packages nila by package 1, 2, 3, and 4. Yan. Kung gusto nyo mag-start ng milk tea business guys, punta na kayo dito sa The Aroma Supplies and Cafe. So sa mga products nila, ito na. Meron tayong mga hot and ice coffee na in-offer nila. Siyempre yung mga Korean Ade. Sa Korean Ade natin meron tayong mango flavor, blueberry, and strawberry. And of course, sa kanilang mga milk tea, meron tayong winter melon, choco kisses, and yung kanilang salted caramel and dark choco. Sa kanilang iced coffee guys, serve sila ng caramel macchiato. Tapos, itong kanilang latte. Lahat ng products na nakikita nyo guys, available dito sa The Aroma Cafe and Supplies. So, sa mga cup guys, tulad nito yung mga flat lids and then yung hard lids. And meron din naman silang yung dome lids pang prop siya. And yung mga ingredients na mga ginamit dito sa mga products nila guys, lahat mabibili nyo na dito. Magmula dun sa mga shakers, sa mga sealer nila, sa mga pearl, sa mga mga flavors, halos kumpleto na dito sa The Aroma Cafe and Supplies. So one-stop shop na siya guys. And kung sabi nga ni Sir Rom kanina, kung gusto nyo mag-start ng business, so ano lang at 1,330 pesos guys, makapag-start na kayo ng milk tea business nyo. Kung gusto nyo ng complete package, kunin nyo yung package 4 na 10,000 pesos.
Ngayon na kabalen, natikman na natin yung mga ino-offer na drinks ni The Aroma Cafe dito sa Lubao, Pampanga. Napakasarap ng mga drinks nila guys. And then yung mga products nila dito, very affordable pero quality yung lasa. Even kung naghahanap kayo guys ng mga milk tea supplies, kung nag-start pa lang kayo or may existing business na kayo ng milk tea o meron na kayong milk tea shop guys, naghahanap kayo ng mga affordable na ingredients, punta na kayo dito sa The Aroma Milk Tea Supplies and Cafe. And dito lang yan sa Barangay San Roque, Dahu 2nd, Lubao, Pampanga. Kabalan, kung wala din naman kayong idea about sa pag-start ng milk tea shop, pwede naman kayo magtanong and then i-guide nila kayo guys kung paano ba yung tamang procedure sa pagbubukas ng milk tea shop. Yung kabalan na kung gusto yung pasyalan nitong The Aroma Milk Tea Supplies and Cafe, open sila ng Monday to Sunday, 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Yun, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And wag nyo kalimutang i-share ang video to guys para malaman ng mga ibang kabalen natin dyan na gusto mag-start ng milk tea business. So ito na yung perfect place para sa inyo guys, para sa mga affordable and quality products na pang-ingredients. So from the start, kung gusto nyo mag-start ng business, halos lahat ng mga kailangan nyo nandito na. Kumbaga, one-stop shop siya. Dito nyo lang makikita yan guys sa The Aroma Milk Tea Supplies and Cafe.